Hi guys. Good good morning, happy weekend, and have a blessed Sunday sa inyong lahat. So, samahan niyo ako sa hapong ito or umagang ito guys. Tayo ay magbigitan, maglabagan at makipagkaibigan. Wala na kasi akong kasama so mag-LS na lang ako. Kasi pumasok na si Brian. Pumasok na si Habi. Hi sis! Ninfaves and TV ni Arts. Hello! Ayan, salamat sa inyo. Ayan, magbabalang po kayo ng bahay ninyo dyan. Salamat! Wait. I know, but... Dapat yung ibang form. So, 2 million shout out. Hello, Kapsat. Hey, Diyoy. Claudentia. Happy Sunday sa'yo, Kapsat. Ayan, magbabalang kayo ng bahay nyo dyan. Wait lang, isi-share ko lang ito. Ang bilis dumami yung bahay ni sis. Mag-church ako Kapsat so nga addaak dito yan ta panawan kadamdam. Sige Kapsat. Ang bilis umangat yung bahay ni sis Nin Fabes, oh. Ayan, salamat kayo. Wait lang guys, share ko lang tong ating live stream. Ayan, magmahalan, magtikitan muna kayo dyan.
Salamat sa 4 million in the house. Share ko lang ito bago ako magpatugtog. Ayan, hi sis Sasha and Zion. Hello. Salamat. Thank you. Hello, Naya Jubita Russell. Ayan, nandyan ang ating new member natin. Wait lang, hindi pa nakaset si Nightboat ata. Ayan, shout out po. Hello, Haiti Joy. Ayan, shout out to you. Sabi ni Sis Shasha. Ito mo'y panghahawakan ko. Sana ka pagkatotoo ko iyan. Ayan, salamat sa 2 million. Ayan, Ronald. Good morning. Ayun, no, hagdan agad ang hinahanap. Ayun. Hi, hello Kapsat. Daan lang ako Kapsat. Sige lang Kapsat. Binay lagalag text us. Thank you Kapsat. Malis na ako kasi nag-LS na ako sa malis na ako sa LS mo.
Ayan, salamat. Hello, Pinay Galag, Lagalaman. Texas. Thank you, Kabsat. Thank you. Kilala mo Uy, pala yung si Birds TV. Kabsat RJ, hello. Ha? Kilala mo pala yung si Birds. Oo naman. Ah. Parang tahimik ngayon, te, ah. Wala bang music? Wait lang, kasi busy ako nag-share. Wala si Nightbot. RJ Rabanera, may kalab shoutout, sabi ni Heidi Joy. Ayan, dikitan niyo si Kabsat RJ, guys. Nagpapaangat yan. Nagpapaangat ng mga jowa. Actually, dikit nyo na lahat si Kabsat RJ kasi lahat tayo nanggaling sa... Te, walang pangat ng jowa, te. Ha? Pangat ng jowa ba? Wala. Jowa mo? Pangat ba ng mga jowa? Wala ba? Tanungin mo, Kabsat RJ, nagpapangat ka daw ba ng jowa? Dami nag-LS ngayon. Sa halita mo'y panghahawakan ko. Wait lang, magbababa ako ng bahay. Sasahod na si Ronald. Hoy! Sahod na. Renyo lang. Thank you, Kapsat. Hi, Sir Host RJ. Good evening sa inyo. Sabi ni Mega Love, shoutout Sisi. Umalis na ako kasi nag-LS na ako. Umalis na ako sa LS mo. Ayan guys, dikitan nyo si Kabsat RJ guys kasi nagpapaangat yan ng... Kabsat RJ, nagpapaangat ka daw ba ng jowa? Wait lang. Nawala si Nightbot ko kasi tinanggal ko. Wait lang, i-ano ko ulit. Ipasok ko ulit si Nightbot. Tinanggal ko kasi kapag... Ayoko kasing nag-Nightbot kapag nag-premiere ako kasi daming nata-time out. Ay, Ronald, ano lang ginagawa mo dyan? Nagmuta ka na ba? Tinanggal mo na ba yung muta mo? Walang signal. Wow! Si RJ Rabanera nagpamimber. Nawawala yung boses mo. Ah. See. Oo daw, nagdadagdag da. Hi, Dance Corner! Hello! Ay, pretty ni Sisi. Ayan. Wala kang signal, Ronald. Tignan ko nga kung ano na. Hi, Mrs. Kapangpangan. Salamat, megalab shoutout, sabi ni Nay Nenchi. Ayan, 7 million in the house. Tignan natin kung mag-work si Nightbot.
Anyari sa'yo, Ronald, nag-ano ka na, naging robot ka na. Oy, may tao sa ba? Nakakaloka. Dati, ay, kala mo, nagpagupit eh. Alam na alam ko eh, na hindi nagpagupit. Tagal! Nilalamog na ako sa baba. Ba yun? Hindi ko naman alam. May tao. Feeling nagpagupit, hindi ka. Alam na alam ko eh. Siguro next week ako magpagupit ng short. Magpagupit din ako yung pang short, yung Oo, ano, yung short. hanggang dito. Tapos Sino? maglagay ako ng bangs para matakpan yung airport. Hello, Ano Jose. lang baon? Nahulog si Ronald. Ano na, kumusta na? Ito. Okay lang. Nag-ano kami, nagbigay. Pumunta ako sa neighbor kanina, nagbigay ng itlog. Ba, sana all may itlog. Bagong harvest pa yun eh, kasi tapos gumagawa kami ng balot. Doon inilagay namin sa incubator. Tignan namin kung mag-work. Oy, may palipad si Nay Nancy. Thank you so much sa blessing. Day off mo tatlo ka? Yes. Day off. Day off. Day off. Nagmamaganda. You know, relax. Blooming na blooming. Sino nagpapa-blooming? Wala kasi walang jowa, kaya nagmamaganda. O, diba? Salamat po sa blessing. Single and ready to mingle. Asan ba si Presley? Di ko alam. He's out somewhere out of state. May bagong may new girlfriend. Minute up. O, diba? Meron? Oh no. Kailan yan? It's okay. He got a new girlfriend. Kaya nagmamaganda ang lola mo. Diba? Kahit di naman nagmamaganda, maganda. Charot. Charot, charot. Charot, charot. Charot. Na-miss ko yan si co-host mo. Long time no see. Oo nga, di ba? Long time no see, hindi mo nakita. Oo nga. Kilala mo si RJ? Not really. Tagal na. Ano ba? Nakalimutan ko na. Tagal na. It's been 1 year na siguro na RJ. Matagal ng panahon. I-ano ko nga yung ano. Like, para naman pumuti ako. Ang itim-itim. Ring light. Diyos mio. Maitim na maitim ang aking. Si Presley, may new girlfriend ba ba? Kala ko nagyan pa siya natutulog. Hindi na. Pumunta siya kahapon sa Minnesota. Oh. Minute up Alam ang premiere ko, anak. Anong channel yung isang channel mo ba, Nay? Jubita? Ken Russell. Ken Russell yun, di ba? Ken. may new bagong jowa. Nay Jubita, Nay Jobs, pakibaba yung link, Nay, kasi di ko mahanap. May bagong jowa. Sana all. Sana all. Sana all. Sana all. Sana all there's Ano si RJ daw, nagpapadagdag daw ng jowa. Kaya dikitan niya. Punta kayo doon, nagpapangat ng jowa. Sana all new jowa. Ayan, patamsak po sa premiere po ni Nanay Jubita, 2 days more. Asan si Manang? Si Manang. Pilipina.
Grabe, 105 minutes. Wala pa, na-chat, ano ko naman na, na-chat ko naman na. Sana all may jowa. Makapagtimpla nga ng inom. Inom tayo, inom. Inom ka. Nag-margarita kami kahapon. Nagpunta kami sa Mexican. Lakihan mo yung picture natin. Yung pangatlo, pang-apat ba yun? Nagre-reklamo ka. Yeah. Ganda ko to. Ganda ng pag walang jowa ka pala, if you don't have any boyfriend pala, you're beautiful. Kasi yung ano na lang, yung sarili mo na lang yung inaasikaso mo kapag wala kang jowa. Yes. Siyempre, you need to be beautiful para ano naman, ma-impress na naman yung Ibang biktima. ibang biktima ni Hannibal. The next victim is, who would be the next victim? Diba? May next victim talaga. Russell, may nagpunta dito sa aking LS nun. Sabi niya, Daddy na lang tawag mo sa akin, Daddy Lone Wolf. Daddy Lone Wolf talaga. Sabi ko, may Daddy Wolf din ka. Oo. Puti din siya. Puti din. Lone Wolf. Parang kilala ko yun. Nakikita ko sa Lone Wolf Wolfcraft ata yun. Bushcraft ata yun. Mhm. Ayan guys, patusok po sa premiere po ni Nanay Jovita. I'm debating kung mag-wine ako or mag-whiskey. Sige lang, mag-ano ka na. Unavailable yung kay Cheche, sabi niya. Sige, baba ko na lang, bebe. Kasi matagal na kasi yung hindi na-update. Kaya, Honey Bunny Cheche. Honey Bunny. Diba? Ang bagong... Ayan, ang Queen of Dugsol-Dugsol, guys. Ito si Honey Bunny. Queen of Dugsol. Mahilig ito mag-billiard or pool. Pag hindi nakabalik, ha? Eto. Anuhin nyo siya. Mag-whiskey ba ako or mag-wine? Sa'yo yung, di ba yung paborito mo yung Coke and Jack pa yun? Oo, Jack Coke and and Coke. Jack. Oo. Jack and Coke. Coke and Jack. Baliktad. Ayan guys, padikit po sa ating mga member at saka sa ating super chatter. Ayan. 101. Skip na yan. Si Bini, si Jen. Sino pa ba? Si Donna. Kasi meron akong ice eh. So masarap yung whiskey pag may ice. Loading ako, Ate Ilocana. Oo nga, nag-robot ka kanina, Ronald. Naging robot ka na. Whiskey or wine? I can't decide. I-refresh mo, Ronald. I-refresh mo muna. Ang mahangin sa labas ba? Bakit ba? 40 miles per hour ang hangin. Grabe. 1 week ngang very yucky outside eh. Ngayon lang umaraw ng Pumatok ako sa kabila. Kaso, wala ata sila. So, doon kami sa kabilang kalsada namigay ng itlog. Kaso lasing yung asawa ng matanda. Kaya, bibili ako ng every week ng itlog nyo. Ganyan siya. Kahit bayaran ko, ganun siya. Kasi nasasayang lang, di ba? Kaya, kasi yung kaibigan ko din naman nadadaan kasi dito. Kuha ng itlog. mahangin pa rin. Grabe. Hangin. Magtimpla ka na ng whiskey. Matika na. Whiskey talaga. Or wine, I don't know.
Vodka. Full pack cheche, sabi ni Mrs. Kapangpangan. Hindi to nagbabalik, guys. Huwag kang ganyan. Joke Ano lang. lang ako mag-vodka and pineapple juice. Hindi, joke ko lang, guys. Oh, maglalakad ako ha. Huwag kang ano. Huwag kang ano ha. Maglalakad ako. Wow, longgang bahay. Sino mag-inom, Ate Lucana? Ito daw si Bunny. Ronald Dunn, sabi ni Kabsat Heidi Joy Lodencia. Ayan. Nag-text din ay sus. Long-legged ko naman. Mag-vodka ba tayo? Tapos whiskey? Oo. Guys, patamsak po sa nakapin po sa taas. Kasi pag mag-vodka ako, dapat mag-open ng sampain ako. Dapat may cranberry. Wala akong cranberry. Ano ba yan? Ay, nako. Kung kailangan mo talaga ng jowa, walang ano. Ay. Jowa. Mag-ano nga lang ako. Mag-whiskey ko. Ay, coke pa ba ako? Diba? Huwag ka nang magjowa. Sakit lang sa ulo mo yan. Sakit lang sa bangs mong mahaba. Kanya. Mag-ano na lang ako. Mag-whiskey ko. Magsarili ka na. Dala. Ayan, 5 million in the house. Please connect to our super chatter. Nanay Nancy from Florida. Tapos si Kabsat RJ from Canada. Ayan. Mag-whiskey na lang ako and coke kasi ang daming trabaho yung vodka. Tumatawag si mother. Hello, ma. Hello. Naka-live ako eh. Sige, good morning. Ma, good morning, ma! Made, pinataynan kasi tawagan na daw si auntie. Ayan, 5 million in the house. Hello. Ay, Full pack Ronald Kumilang, sabi ni Mrs. Kapangpangan. Yeah, salamat guys. hinay-hinay lang. Shout out sa 6 million. Sarap ng tulog ni Trixie. Oh. Saan si Ate Lucana? Ay, Auntie Pilipina. Wala pa. Hindi pa siya nag-reply sa akin. Sabihin Busy mo, siguro. nandito si Bunny. Ayan, shout out naman sa inyong lahat. Ayan, dikitan mo mga yan, Ronald. Ronald, dikitan mo lahat yan. Wala na yan. Pinalitan ko yung Google AdSense ko. Ha? Nedit ko yung Google AdSense ko. Bakit? Kasi di ba bawal pa daw akong mag-earn ng money. So, Mag-ano? bawal pa daw kasi di ba wala pa akong i-add at saka green card. May sabi. Oo, bawal talaga. Kaya pinangalan ko kay Brian.
Ayan, 6 million. Thank you. Ay, 30 minutes na. Ang bilis. Nea Danet, malasang nga kadwam. Wenante ni Honey Bunny siguro amamum suna, di ba? Auntie Joanne. Good morning to all, sabi ni Auntie Joanne. Ayan, good morning, Ante. Oh, Auntie Joanne Tandek. Ayan, shoutout naman sa 6 million in the house. Auntie Joanne, kumusta? Heto, payat pa rin maitim. Ada dita. One dito ay. Awan dito isuna ni Cheche. I'm only one. Nandito pala ang itak na hinahanap ko. Itak talaga. Gurgapan tagi taon ay nawala dahil 4 pieces. 4 pieces lang naman. Para wala na akong Sige, okay lang kunak no balasang ipachat na. Ipachat na. Kunak no bala. Single pa lang ato single. Balasang nga nalasang ko naman tita. Hindi na niya. Balasang hindi kalma. Balasang hindi kalman. Ay sauce ako. Hello, Cheche, sabi niya. Hello tita, kumusta? Kumusta mo? Dali, hugasan ko na yung 4 na piraso para wala na. Pag nalasing ako, wala na akong iisipin. Chatmate ko kumakin ni Bugtong. Sino nga Bugtong? Ni Bugtong mo? Sino nga bugtong? Sino nga Bugtong nga yan, te? Ni Bugtong? Ni Bugtong mo? Ay, ako? Auntie na data. Ni Bugtong mo, auntie na data. Bakbakatanan. Ako. Bakbakatan dato yan. Tinikita na niya. Eto, ihan makabakasyon, awan tire entry visa, sabi ni auntie. Ayan, patusok po sa sa premiere po ni Nanay Jovita, nakapin po sa taas. When ani EJ ko, ay sauce, auntie na data. Apag babagat ni EJ ko ma? Ni EJ, pagbabaka ni EJ. Sila tabtabalaan yan. Bala! Ayan, guest type Ilocana, guys. Si Nightbot ang bahalang magbaba ng bahay nyo. Bakit ako na nandun ni EJ yun na. Ilocana, Sisi, Ilocana. Ito, ganyan. Type ng Ilocana, ganyan. Walasang hindi kalman nga nalasang. Palitan mo ng CCC yung K.
Bye! Yung mga binababa po ni Nightbot, maglagay lang po kayo ng at Ilocana sa dulo ng mga komento nyo. Mamaya magpapalaro ako ng watch hours. Ayan. RGB10 vlog, ayan mo, umay ka dito'y adda tibisita ni Lucana ka nakakmit lain. Ay, so dito'y kamutan nga nag-type 1, hamot di inbox. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. Ayan. Puro Nightbot na yung nasa ano. Ayan, sis, Anders Journey. Hello, sis. Salamat sa patamsak mo. Nagkakit ta bisita mo nako. Wow, naway matubra na. So, ang Agdalos GG apartment na. Parang nagupitan yung buhok mo, no? Na-straight sa likod. Ah? Na-straight yung sa likod, yung buhok mo. Oo. Ang laki ng mukha dito, ah. Pangalawa, ayan. Ay, anong nangyari? Pangalawa, sabi mo, pangatlo ito. Ayan, 6 million in the house. Pulutan. Pulutan, ding dong. Ay, dingdong. Na-miss mo si. Ho, saan ka pala dito sa US? Dito sa Tennessee, Sisi. Tennessee whiskey. Tennessee. Dito sa Tennessee. Tennessee Walks. Ayan, 85 minutes left, anak. Guys, patamsak po sa sa premiere po ni Nanay Jubita po sa taas. Thank you. Cheers! Cheers sa hanggang pag-cheers. Ding dong. Lagay ko sa plato. Wala nang tawag dito. Wala nang ayuda si CJ na dingdong at santol.
Wala na kay daddy. Yung lagi yun. Kay daddy yo. Limugmag Malayo. na. Tingdong. Limugmag na kan mo. Oo naman. Parang konti. Parang konti. Kasi walang jowa. Ganun. Awan ti mang sibsibog. On mang sibsibog lumukmag. Instead nga, di ko nga damang fertilizer ko. Baliktad mat. Salamat sa 6 million. Asan ka na ulit, sis Bander's Journey? Dito kami si Kabsat Hanibani, nasa siya, North Dakota. Yan. Muli kan ti Joan. Hindi jo alam. Domingo Tatansa. Hello! Pa-shout out, Super Bonggaya ho, sabi ni Edward Timbol. Pennsylvania. Nakalimutan ko. Sa Pennsylvania ka pala, Sisi. Malayo Pennsylvania. pala dito. Malayo. Kapsat, good morning. Good morning, Kapsat Adeline Maganaka. Good morning and have a blessed Sunday sa inyo. Magpatugtog na tayo ng para ma-inlove ka. Kanina nagpapatugtog ako eh. Ng romantic song. Romantic song talaga. Sandali. Baka sakaling ma-inlove ka. Oh, tapas talaga. Bakit tayo awanti copyright na? Try to put things back the way they used to be. 'Cause there's no sense in going over and over the same things as before. Hi, Catherine Santiago, Tudok. Ayan, salamat sa patudok, Kapsat. Be sure nga wanti ko kom. Ayan, dumadami na tayo, sabi ni Sis Mrs. Kapangpangan. Oo nga, sis. Kain po ng dingdong. Kain lang ha. Walang tayo. No, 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 no. Asa na yung V8? To forgive is to forget. How can you be mad if you don't remember? Malakas ba yung music or sakto lang? Hinaan mo konti. You must forgive me too. If we wanna try to put things back the way they used to be. 'Cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back anymore. Pahingi ng dingdong, sabi ni Mrs. Kapangpangan. And you must forgive me too. It's the only thing that's left that we haven't tried to do. But one thing that I'm sure will work that we haven't tried before. Let's not bring the past back anymore. Pwede, Sisi. Pwede. Baba mo dyan, sis, para i-change ko sa nakakin. Ba yan? Mga kanta na yan. Sakto sa'yo.
Maybe this time at saka the pass. Oh, sweetheart, fell apart somewhere long ago. How was they to know? Someday they would again, but never need no more than reminiscence. Maybe this time. It'll be love and they'll find. Maybe now they can't be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time, love won't leave. It's the same old Ayan, patamsak po sa premiere po ni Sis Bander's Journey, guys. Thank you. somehow. Got another chance, and everything taken. This time, it'll be love and they'll find. Ayan, tamsak na, sis. Harang dan sa nakapin, sabi ni Catherine Santiago. Ay, puke. Mag-type lang po kayo ng Ilocana, guys. Si Nightbot bahala magbaba ng bahay. Feeling like you used to feel way back when we tried. Something kept there, waiting for this magic moment. Maybe this time, it'll be love and they'll find. Maybe now they can be more than just friends. She's back in Thank you, sis. Maybe this time. Maybe this time. Maybe this time. Love wouldn't. Wow. Thank you, sis. Nax. Ang kiti kanta. Thank you, sis. Welcome. Welcome sa Family Ilocana. Kaso wala na yung GC. Bubuo nga ako ulit ng GC pala. Wala na akong GC. Wala na rin. Kasi niwan na nila lahat. Malaki na yung bahay nila eh. Team support pa rin. Kaya lang, hindi ako masyadong ano doon na. GC, grabe. Ano ka? Mula last week, Tuesday, until Wednesday, last Wednesday lang. Puro trabaho. Hi, FNM Cookings. Hello. At least may trabaho. Yan naman yung gusto mo. Ay, at least nakakaipon. O, diba? Sana all may ipon. Walang YouTube. Sana all may ipon. At may trabaho. You look so beautiful in white. Guys, padikit po sa ating new members, guys. At saka, patamsak po sa kanyang premiere. Thank you. At padikit po sa ating co-host, guys, na nagsasyato.
Na nagsasyatong. So beautiful, and the daughter's what our future holds. I hope she has your eyes, finds out like you and I did. Yeah, if she falls in love, we'll let her go. I'll walk her down the aisle. She'll look so beautiful. Kanta ka? Sarap ng kain ni co-host ng Dingdong. Oo, siya yung nag-aayuda sa amin ng ng Filipino food. Ngayon wala. Siya na yung humihingi ng iba. Hi, Tatang Digong. Hi, Tatay Digong. Hello. Tamsak host, please jacket. Okay, I will give you jacket. Pulutan ba? Ayan, Tatay Digong. May katay nga to tag. Aginom kayo kini kasta. Ni Honey Bunny. Christmas pa rin yung glass ko. Ano ba? Wala akong pambili. Bakit ba? Whiskey and Coke. Pulutan. Ding dong. Oh. Ayan, nagbaba ng bahay si Tatay Digong, guys. Puntahan nyo. Ayan, guys, patikit po sa ating new member, guys. Si Sis Bander's Journey. Thinking of the days gone by, wishing that you're still here with me, baby. I was wrong. Ano bang mga kanta na to? You're gone. Please hear this heart of Pampatulog. Pantulog. hear me calling. Never you're around me. I feel different in your arms. With the way you touch me. Hinaamo ka. The last time your love so true. Yan. That it's you I need all this time. See these tears that keep falling from my eyes. Wishing that I never let you go, my baby. Take this heart, fill me with your Bilis ng oras. Mag-8 na. Mag-8 na sa inyo? Oo. Kami din. Di pa parehas naman tayo ng oras. Never you're around. I feel different in your arms. With the way you touch me, feel love, the last of lifetime. Your love so true. And I never knew that it's you I need. All this. Bakit nag-headband? Sino? Your love so true. And I never knew that it's you I need. All this time.
Diyos me, yung karapon, ano ba itong mga pinagagawa ng mga Bakit? nagtutwerk-twerk ba? Ayan, Panders done. Tapos sabi ni Tatay Digong. Gusto kong kumanta. Kanta ka. Making me wait for you this way. I can't go on. So come on and take my love. They come to the feeling time to dream it up. Take me now. Gusto ko naman talaga mag-diet. Kaso pag sinisimulan ko, nagugutom ako. Nyari sa music. Hindi ko alam, pinahinaan mo eh. Parang hina. Ikaw na lang kakanta. Hmm? Come on and take Binaan mo! Kanina wala. Tapos ngayon malakas na naman. Sasayaw ka na lang daw. Mag-TikTok ka na lang. Pag ako sumayaw, Diyos ko Lord. Ba't wala pa sa Pilipina? Kaya nga. Baka namasyal sila. Salamat sa 10 million. Dito si Ninang mo, CJ, oh. Kabog lahat pag ikaw ay sumayaw, sabi ni Tatay Digo. Dito si Ninang Honey Bunny, oh. Nabulutan mo natin yung cellphone. Ding dong! Kunin mo na. Nak, ding dong! Oh. Ding dong! Long hair na ulit. Diyos ko Lord. Lumuklok Bilis. mag... Ang bilis nga humaba ng ano niya eh. Ng buhok niya. Hmm? Ano ba? Hindi ako... Ang sarap kasi. Hi, Clarence! Wala na, umalis na Sisi. Napunta na naman sa kulungan niya.
Happy birthday, Lazada. Ah, Lazada talaga. Borlogs pa, sabi ni Sis Donna. Sige, tulog ka muna dyan, sis. Sulitin mo ang day off mo. I can hear you. My thoughts are all about you. I'm not that true to me, but now I'm really glad. Ang ganda. Sino sabi? Ronald? Mm-mm. Hagdan na Joy, BJ muna. Sige, mag-BJ ka muna dyan, sis. Sana ako may BJ. Uy, ang dami na. Dumating na yung tamsak na binigay ni Kapsat Sherwin. I know couldn't touch you. I know I couldn't hold you. Though I wish I really could. Just tell Salamat sa 7 million. Thank you, thank you. May tao sa baba. Ay. Sorry naman. Sorry naman, Ronald. Tagal ng, Kayo na tagal lang ng pinto. Ang tagal ng Oo. pinto na magbukas. Sige, sige, Kapsat. May palaro ba dito? Anong oras yan, Kapsat? Ate Lucana. May palaro ba dito? Magpalaro kami ng, okay, what do you call that? Never mind. Ano yan? Kaya mo yan. Palaro ng WH or load. Ng ding-dong. Ding-dong lang. Walang palaro. Palaro mo ka, ano ka na? Palaro lang ako, Oo. WH lang. Ang ganda ng tattoo mo. Ano yan? Ang daw ng Dragon? tattoo ko. Wolf. Wolf Wolf. yan. Ah, 22 minutes. Sige, Kapsat. Sige, sige. Naka-reminders na ako sa kanya. magkano yan isang ganyan? 20,000. Wait Mura lang. lang. Nagutom ako. Anong pagkain natin dyan, Ate Lucana? Ah. Bakit may balak kang magpaturo-turo? Wag na. Well, hindi ah. Masakit sa katawan pag magpatato. Masasana Hindi, yung ah. katawan. Pag nasanay ka ng sinasaktan, hindi na masakit. Hi, James Gipe-Gipe. Hello.
Hindi kasi ako sanay masaktan Ate Lucana. Wala kasing jowa yan kaya hindi nasasaktan. Mas masakit pa. Mas masakit pa ang masaktan ng jowa kesa magpatato sa kanang kamay ng iyong katawan. Ayaw ko masaktan kasi matagal ako makumove on. Kaya hanggang ngayon, single pa rin. Shout out pala sa aso na nandito. Ang ingay ng aso. Sa Pilipinas ka po? Yes. Oo. Nasa Saan? Cubao. Cubao. Welcome Rotonda. Cubao ba yun? Oo. Hindi. Ay, welcome Rotonda, hindi. Sa Ano na yun, Parañaque Manila? ata yun? Malapit doon. Sa may Quiapo. Hindi So may Quiapo ba yun? Malapit. Malapit doon. Nandito lang ako sa may malapit sa GMA. Napuso, go lang yung sinasabi ni Kapsat Hanibani. Matagal na akong hindi na ako sanay ng Maynila. Ayan, 8 million in the Matagal ka na siguro. house. Matagal ka Best na siguro patamtak hindi ko sa premiere sa Manila taas. ng Pilipinas. Ano lang noong 2019? Oh, 19 or 20? 19. 19. 2 years. 2 years na din. Ikaw Ate Lucana, kailan balak mo umuwi? Mahirap. Wala ngayon kasi restricted pa. Mahigpit talaga dito. Nagbalik ng lockdown dito sa amin. Sa buong Quezon City. Maano na ngayon, mahirap na. Ganito na ang magiging buhay ng buong mundo. Naghahanap ako ng palaro ng Load or W8. Mamaya ako magpalaro. Naka-BG lang lahat, oh. Ate Lucana, ang tagal talaga dumating ng pin ko. Akala ko meron na. Hindi ko pa nakuha. Naman ako, nag-request na. Sabi daw, parating na. Baka na-traffic. Sabi mo nasa post office na. Ayaw nga ibigay. Bakit? Aywan. Bakit naman ayaw ibigay? I don't know. Ayan, salamat sa pabiji, Kapsat Adeline. Natulog ka na? Parang walang naka-live ngayon sa Lugit Himala Sabay. Hindi na ako doon? Hindi ka na active? Oo. Nag-let the group na nga ako doon, te. Si Sir nga, laging everyday yung nag-LS eh. Nag-let the group na ako doon, hindi naman lahat supported Tapos doon. hindi ka pinupuntahan. Yun na nga yung ko. Okay lang yun. At least nakasupport ka sa ibang tao. Ganun talaga ang buhay. Ay wither lang. Mag-happy birthday Lazada na lang salamat ako. sa 8 million. Thank you so much. Yun yung banks Weather. Parang marami na doon yung mga parang dami na nilang member doon. Sa Lugit. Ang dami na din silang, ang dami na din.
Marami nga, hindi naman active yung iba. Dami na rin ano. Ano, lagi silang nag-pre-premiere din naman ano. Ah. Uy, nandito si Milkshake. Te, Wala, member ko nandito kasi. ang dalawa. Hindi, member ko kasi kaya binababa ko. Hmm. Buti, kahit hindi sila kahit hindi na sila mag-support. Di ba? Okay lang yan. Kahit di na mag-support, may member na. Busy na kasi sila. Members din, Busy naman sila sa ibang 2 months ata si 2 months na ata si No Jarrell at saka si Liz Taiwan girl. Ay, si Liz channel, si Liz Life channel. Tapos si Taiwan girl, naging 2 months lang ata. Patamsak sa aking premiere sila newbie nag-renew. here, sabi ni. Ayan guys, patamsak po sa premiere po ni Sis Donna B. Hindi na sila nag-renew, te. Si ano lang, hindi na nag-renew si Unventure, si Simply, ano sino yan? Simply, Korea, yung si Korea? Ay, baka si Vicky. Simply Vicky. Si Simply Vicky, tapos si Taiwan, hindi na. Si Vlad, hindi na. Si Lovely din. Matagal na? Matagal na hindi Sabagay. sila, 1 month lang ata si Lovely. Sandali lang ha, babalik ako at akay. Sabagay, ganun talaga. Sige lang. Si BD, matagal na, 7 months na. Naka-LS kanina si BD New Zealand na. Tapos na ba siya? Si Kuya Bide, hindi ko na napupuntahan yung LS niya. Si BD New Zealand, lagi yun nag-LS. 2 beses pa sa isang araw yun. Pag ako nalang sa yung naku, ewan mo na lang. Ayan guys, 7 million in the house. Thank you po. Guys, 13 minutes na lang po yung bahay, yung premiere ni Happy Cooking with Bella Bells. May premiere ka, te? Wala, patusok na lang yung premiere ni Sis Kailan ka Donna na? B. Wala, May premiere ka? Ay, wala. wala pa. Hello, Mag-LS na. Honey, may kasama niya dyan. May kasama ka dyan, madam? Wala. Meron Ate. sometimes. May kasama ka dyan? Wala. Samahan kita para dalawa tayo mag-inom. Oh, dalawa lang, walang tayo. Ay, dalawa lang ba? Dalawa. Dalawa lang, walang tayo. Saglit, magtamsak lang ako kay Kuyang, sabi ni Donna Bichong. Ayan, Nanay Jubita. Ayan, tusukin nyo din po yung premiere ni Nanay Jubita, guys. Nanay Jubita, bakit hindi ko ma-search yung bahay ng isa? Yung main channel nyo. Ito. Ayoko na Ilang tong buwan na pulutan. hindi nag-active si Cheryl Ramos niya. Oo nga pala, kumusta si Cheryl? Tagal na yun, busy yun. Busy kasi magbabakasyon ata. Gaya ko. Off ko ngayon hanggang Wednesday. Grabe. Hoy, I deserve it. I've Kailan been working di- so hard. Kailan uwi niya, te? Ni Cheryl.
Mga next month or May, ganun. Depende. Kasi di ba depende sa sa programa. Malapit na. Mahina talaga yung internet ko. Uy, Nagbibigay Arjun, na ng bakuna nakainis dyan sa, sa Pilipinas. Nang? Namimigay na ng vaccine. Ay, wala pa. Yung iba, mayroon na. Depende ata sa'yo kung gusto mo. Pero ayaw ko, Hindi bahala naman na. mandatory, Baka- di ba? Hindi. Kung sino lang may gusto. Pero ako, Oo, kasi- ayaw ko. Kasi, Ayaw ng iba Ayaw ko kasi, maging- ayaw nilang mamatay daw. Mismo, sana Ayaw namatay na ako yun. Hindi, di ba, malay mo, Nakadalawa na takot ako. kasi. Takot kasi yung, sila kasi yung dalawang uncle ko, ay, yung si auntie at saka uncle, tapos yung anak niya, yung ni auntie at saka si uncle, na dego, dahil sa anyan. Dahil ganyan, na tamaan ng sakit na ganyan, tapos nasa hospital yung anak at saka yung driver. Pero si auntie kasi, nung nalaman niyang 50-50 na si uncle, gusto na rin niyang sumama sa kanya. Grabe. Ayaw rin niyang magpagamot. Ayun. Sana all may ganun. Nasa Hawaii. Sa Hawaii sila. Ayan, 5 million in the house. Wala nang people in the Philippines. Daming nag-LS ngayon kasi. si RG nga nakailis na te. Sino? RG. Rabanera? Oo, kaka-start niya. Yeah. Oo, ganyan. Lagi kaming sabay ni RJ eh. Kanta na. Wala akong cornic dito. Gusto, nakakaingit yung dingdong na yan eh. Kanta ka na, Ronald. Magpatugtog akong Ayaw makakapal. ko kumanta. Ang pangit ng boses ko te. Baka uulan dito. I-check ko nga kung malamig ay maano pa sa labas. Ayan, shout out sa 6 million in the house. Ang ganda ng kwarto ko, pink na pink. Tingin. Gusto makita? Ha. Wow. Bago. Peach month? Ang walk-in closet ko. Ito ang bedroom ko. Pink na pink. Siya lang mag-isa dyan te. Gusto ba? Ang bathroom. Oo, kung walang jowa, mag-isa. Nagutom ako, magluto ako mamaya siguro ng dilis. Yung smelt fish. Mas malaki kaysa sa dilis. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much. Elvis got a new girlfriend. Buti pa siya may nahanap ng iba.
Selos ako. Selos daw siya, oh. Yung StreamYard ko naubos. Hmm? Yung StreamYard ko, imbis mag-live ako mamaya ba, naubos na pala yung StreamYard ko. Mag-login ako sa kabilang ninja ko. Nagugutom ako. Gusto ko sana yung crunchy, wala man. Te, saglit lang te ha, tumatawag si Sir te. Sige, sige, sige. Ayan, shoutout po. Ayan, patusok po, patamcheck po sa nakapin po sa taas. Ayan, 5 minutes na lang po yung premiere ni Bella Bells. Salamat, 8 million in the house. Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din mga gabing mapanglawa. Ayan, Auntie Pilipina. Hinahanap ka ni Honey Bunny. Sa awitin, nalulungkot kong damdamin. Naaaliw balik. Panaginip ko'y laging ikaw. Hello, Auntie. Hello. Rajanik. Sige, magsaing ka ng kanin. Nakalayo ka. Sige sis, salamat sis, Mrs. Kapangpangan. Thank you sisi. Mwah. Thank you sis, thank you. Malamig ang simoy ng
lamig ay di madama. Panaginip ko'y lagi ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y parating kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Hi, VMF Tropes, thumbs up. Ayan, salamat sa pat-thumbs up. Pwede ka na pong magbaba ng bahay mo. Just type Ilocana. Oh, si Honey Bunny, anyari dyan. Sabi. Oo, nadalaw tayo ulit ni Honey Bunny. Yeah. Si Pilipina. Ay! Panaginip ko'y lagi ikaw, sinta. Kahit na dilat Ayan, nagbaba ng bahay si VMF. na malayo ka'y parating kapiling ka, mahal. Ayan guys, pasugod ko sa premiere guys. Panaginip ko'y lagi ikaw, kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y parating kapiling ka, kumusta ka? Kumusta ka, aking ex-boyfriend? Aking Akyat! Manang! Manang Pilipina, akyat ko naman. Ayan, nag-BG lang daw siya, nasa harang. Aji ko maugot ti esta sayote. Sarap. Tapos idumudum ti bugo. Idumudum talaga ti bugo. Sarap. Kulang sayo. Manuo pa na ata ngay. Ano lang? Mura lang. Malawak ang living room, kaya lang walang dining area. Ang dining ko dito sa sala, sa gitna ng sala. Tapos malaki ang kwarto. Kasing laki ng living room. Okay na yan. Ako lang naman.
ang masamang panaginip. Ako lang naman. At least nakaka-survive, Diyos ko Lord, kahit hindi gumagala. Hayaan mo nang gumala. Ang mga Asian stuff ko naman binibili ko online. Oo. Okay lang. Okay lang. Hi, Love Port NBTV. Hello. Tamsak na po ka, Love Host. Thank you sa patamsak. Mag-refresh nga ako sa YouTube kasi nag-hang. Buksan mo ang pintuan sa manang iyong puso. Anong klaseng banks yan ngayon, Bani? Ha? Sabi ng Pilipina. Side banks na. Kasi mahaba na oh. Yumi Channel, hello sis. Salamat sa patamsak. Mag-type lang kayo ng Ilocana, guys. Ganyan. Kala ko kakanta ka. Yung copyright ka. Si Ronald nga na warningan. Sa dami ng copyright. Ayan, patamsak daw po sa upcoming LS ni Love Fort NB, guys. Susukin ko. Congratulations, naka 1K ka na pala. Sino yung kasama mo dyan? Dumating na siya. Ayan, nakatusok na ako, Love Port. Dahil mahal kita, handa akong magparaya. Alright. 7 million in the house. Yung kapitbahay ko pupunta ng store sasama na lang ako para makabili ako ng kung ano man yung kailangan ko. Oo, di ba? Oo. Buti kinatok ka. Hindi, kinatok ko siya. Hello, Honey Bunny from the Hungry Flip-Flop Wanderer. Ito daw? The Hungry Flip-Flop Wanderer.
Kilala ka? O hindi? I'm just gonna go to the store. Huh? I will be right back. Para makabili ako ng Coke. Makabili ng cranberry Hello, para sa... Ilocana. Hi, happy cooking, dandikit, and thumbs up, sabi ni Yumi. Thank you, sis, ha. Thank you, thank you. Mag-ano ka? Baba ka dito? Sige, baba mo ako. Ibababa kita o hindi na? Or dyan ka lang? Ibaba mo ako, ikaw. Bahala ka. Dyan ka na lang. Dyan ka na lang. I'll be back in like 15 minutes. Oo. Kung... Sige, dyan lang. Dyan lang. Oo, dyan lang. Para may kasama ako sa taas. Mabait ako naman. Grabe siya. Ay sarap ng may minamahal. Ang daigdig ay may kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang limot na. Ay sarap ng may minamahal. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang Ayan, shared Kapsat. Salamat Kapsat Binis. Thank you. Good morning. Nasa labas ka na? Ayan, salamat. 6 million in the house. Next. Thank you, Kapsat. Thank you. And enjoy your day off also. Have a blessed Sunday, Kapsat. And enjoy your day off. Ayan, mag-vlog ka ulit. Para may hello, D22. Salamat. Salamat po, salamat po. Type lang po ng Ilocana, si Nightfoot po ang bahala. Hi, Jabhar Sama. Hello, Lalabs Donna. Ayan, nandun sila sa premiere ni Bella Bells. Ayan, nandyan pa si Jabhar Sama. Thank you, thank you.
Mega love shoutout, Lalabs Binis, sabi ni D22. Thank you so much. 7 million in the house. Ako'y naghihintay pa rin. Host, tulog na muna ako. Umaga na dito. Salamat sa pagpunta, host. Oo, baba ko bahay. Sige. Magbaba ka ng bahay mo dyan, Yumi Channel. Ayan. Sige, good night, D22. Thank you. Happy birthday, Lazada. Ayan, sige lang. Mag-ano kayo, magmahalan kayo dyan. Ayan, matulog ka na muna. Matulog ka na muna, kapatid D22. Ayan, gagala kami. Sige, Ronald. Enjoy your day off. Ayan, 8 million in the house. Hello, everything. Ayan, padikit guys kay Yumi Channel guys. Isang supportive friends natin yan. Ayan, padikit. Guys, kung dikitan nyo yung mga binababa ni Nightbot guys, maglagay po kayo ng @Ilocana sa dulo ng inyong mga comment. Hi, Joward Aquino. Hello. Salamat sa pagpunta at patamsak. Hello, Kapsat Howard. Ayan, tusok Kapsat. Ay, salamat. Ayan, salamat sa patusok. Salamat. Ayan, dikitan niyo po yung ating super chatter guys, si Kabsat Binis. Sige Kabsat, i-ano mo dyan, ilapag mo dyan para ipin ko sa taas. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Ilay. Ayan, salamat sa 6 million. Thank you so much. Jasril Dandikit and thumbs up. Not sure tama ba sa spelling ko sa Jasril. Yes, tama, Kapsat. Kasi, ayan, salamat 5 million.
Padikit guys, babalikan ko po kayo ng 5. Magbakas lang po. Salamat, sabi ni Howard Aquino. Ayan, dikitan na kita ngayon, kabsat. Ayan, padikit guys. 5 daw po ang balik ni Howard Aquino sa inyo guys. Dikitan niyo po siya. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Ayan, dikit na ako, kapatid Howard. Ayan, salamat kapsat sa pabiji. Thank you, thank you. Ayan, 8 million in the house. Hello. Thank you sa 9 million in the house. Wait lang guys ha. Ayan.
Ayan, Auntie Pilipina. Hello. Hello, Adventure. Happy life. Thank you. Salamat, sis. Saan banda, sis? Ang pangit. Pwede sa baba at sa taas, ha ha ha. Lahat, be. Day off mo rin? Day off mo? Salamat, 8 million in the house. Wala na, mango. Salamat, 7 million.
Ayan, hi Swan30 Vlog. Hello sis, salamat sa pagpasyal sa akin. Ayan, may jacket ka na dyan. Mag-type ka lang ng Ilocana, ganito. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Sis 130 guys. Dikitan niyo po siya. Sa mga gusto po ng saging dyan. This one, yeah, this one. You too. Ada ba? Survive. Naka-survive! Nakabalik ng buhay. Ang bilis ah. Nandiyan, ano lang, malapit na naman yung gusto. Malapit na naman yung gusto. Nakabalik din. Hello everybody, I'm back. I'm back. Nagutom tuloy ako. Nagugutom na ako. May ano pa ako dun, manggo. Kanin na lang kulang. O, magluto ko ng kanin, dali eh. Whew, nakapagod. Ang mahangin. My God, it's too windy. It's so windy. Ayan, salamat. Ay, 2 hours na. Ang bilis. Magna-9 na pala. Magnanay, maghugas ako ng kamay. Ako kamay.
Awan, tudok tata. Malamig. Ay, hindi malamig, mahangin. Walang tudok, awan ka no tudok mo. Awan, Yung mag-isa tudok. lang siya kaya wala siyang tudok. Hindi siya Mga- matutudok. Ate Pilipina, kuna ni Ronald. Malamig nga eh. 1 week na ganito. If you don't see me in a different light, even if I get together. Hello, Ate Grace! Ayan, dikitan niyo po ang ating Ate Grace ng Texas. You love me. You know that I could be lost if you only say you love me. Don't treat me like I'm a size. Oh, please love me. I'll be yours and you'll be mine. You only say you love me, baby. Thanks for being I'm fine. Ate Pilipina, Yan, good morning sa inyo dyan. Sabi ng Auntie Pilipina. Say you love me. You know that it could be worse if you only say you love me. Don't treat me like I'm a size. Oh, please love me. I'll be yours and you'll be mine. You only say you love me, baby. Thanks for breathing. I'm fine. natunaw na yung ano You iniinom. say you love me, darling. Thanks for breathing. I'm Nagpunta kami sa farmer's market kaso wala silang magandang gulay. Good morning, madlang people, sabi ni Ronald. Oo, wala sila. Kaya kinatawanan ako ni Brian kasi $11 lang nagastos namin doon sa farmer's. Dati umabot ng 200, 150, gano'n. Sige lang, Ate Grace. Sige. Dikitan ko ngayon. Dikit na pala kami, Ate Grace, si Jensky. Si Jensky 3, dikit na pala kami. Ayan, salamat sa 5 million in the house. Nagugutom ako ng ano. Gusto ko ng yung cornic at saka yung nag-crave tuloy ako sa dingdong mo, kaloka. You're welcome po, ate. Wait lang.
Don't forget to press down, ha? Ito nga lang. Ito na lang kainin ko, ah. Kasi wala akong dingdong. So, mag-almonds na lang tayo. Ay, grabe siya. Mag-almonds na lang. Smoked almonds. Hindi ko pa nabubuksan eh. Mas masarap yan, yung cornic. Isang sako, besh. Isang sako. Isang sako siya. Hello, Kapsat! Sarap naman yan, sabi ni Ate Grace. Hello, Kapsat Daisy Mix. Wait lang, bigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket na. Mag-type lang po kayo ng Ilocana. Ayan. Hala, ang dami! Isang sako naman. Ayan, salamat. Salamat. Isang sako ng cornic. Oh. Tangka pa. Namsak lang, going to church. Sige lang, Kapsat, enjoy your day off. Ayan, Daisy Mix padikit. Sabi ni Ate Grace ka, Jensky 3. Ayan, na-drop ko na yung main mo, Ate Grace. Mag-type ka ng Ilocana dyan, Daisy, para madikitan ka ni Ate Grace. You'll be forever in my heart, and I know the Lord has. Before I let you go, I want to say. So before I let you go, I want to say. Ayan, James Kidan po, pulpak madam. Sabi ni Daisy Mix.
Make sure the light spend every hour of every day. Keep on you say and climb every mountain and swim Ay, every ocean. hindi siya ano, Every way. Crunchy? wala siyang asin. Ay. Lagyan mo ng suka na lang, ah. Ano siya, garlic flavor. Hindi siya malasa. Alam mo yung cornic na ano, may asin na. Ayan, 5 million. Thank you. Pagod na ako. Kuha ko ng iba. Wala. Words I speak before you make you feel. The love I have for you, see no ending. Well, if you look into my eyes, then you should know. There's nothing here to doubt, nothing to fear. You can lay your questions down, cause if you hold me, we can fit through the night. And you know the world could die. Everything you love. Still you should cry. Cause I may pass longer than it lasts. I'll be by your side. Tignan natin kung mas malasa to. Bawang chicharon. Ayun. Yun ang hinahanap kong lasa. Take my hand. Close your eyes so you could understand. There's no greater love tonight than what I have for you. Well, if you feel the same way for me, then let go. We can turn to a God that no one knows. Life is short, my darling. Tell me that you love me. Ayan, salamat. Adventure Happy Life. Thank you so much. Ay, nagbawas ng tamsa. Just let me pass. I'll be by your side, forever by your side. Ay, ako to. Mas masarap ang cornic.
Nakahatching ako. I can't wait to see you here by my side. I'm in ecstasy. I'm all alone without you. Hi, Angelica May Vlogs. Hello. Ilocana from Ilocos Sur, Santa Cruz here. Ayan, hi, Kapsat. Kumusta kayo, Apo? May jacket ka na dyan, Kapsat. Dati, I miss you, Sisi, sabi ni Angelica. Hello, Kapsat. Ayan, nagkita tayo kay ano na. Nalipat ako. Lights of my whole world. I feel the way Sabi, beautiful, strong woman. You just have to say to yourself, I'm not willing to accept anything less than what I deserve. I am smart. Yeah. Ayan, nag-type ka lang ng Ilocana dyan, Kapsat. Ano ba yan? Hello, Mr. Ching! Ayan, sige, pasilip-silip. Ayan, sige lang. Kay Chef Jojo po ata. Ay, oo, kay Chef Jojo. Kay Kuya Jojo pala tayo nagkita, Kapsat. Salamat. Sa LS tayo mag-type ka lang ng Ilocana, Kapsat. Ayan. Gusto mo makiat, Kapsat? In-edit mo yung ano mo? Yung about sa Google AdSense? Para saan? Sa tax. Di man. Wait? Hindi ka update talaga. Gusto ko sana umakyat. Ha. Sige lang, Mr. Ching. Nagtatrabaho ka pa dyan. Next time, sisi ko na pintas. Next naman. Sige, Kapsat. Sige. Nakakuha ka ba ng tax paper na when you can file it when you file your tax? Pwede kang mag-file. Nakatanggap ka ba ng paper na ganon? Hindi. Nakatanggap ako. Pero email yon. Dati nang na-update yung akin kasi iba naman kasi dito sa US. Approve naman na sa atin. Approve naman na. Nasa sayo kung i-edit mo or mag-new submit form ka. Ayan, Ate Grace, Mr. Ching, kaya lang busy nga, naka-break time lang. Akyat po kayo, tas padikit na din po ako, sabi ni Kapsat Angelica. Sige lang, Mr. Ching, thank you. Co-host, padikit po, please, sabi ni Kapsat Angelica.
Ate Grace, love you more, sabi ni Mr. Ching. Ayan, salamat sa 8 million in the house. Ayoko nang magmahal. Di ka na muling luluha pa, di ka na mangangailangan pa, umanap na iba. Narito ang Ayan, 9 million. Naghihintay lamang sa'yo. Kung ako na lang sana. I-block ko na nga. Kasi hinihintay ko pa kasi ang tawag niya. Baka sakali. Baka sakali! 8 million in the house. Baka sakali, pero hindi na mangyayari. He has a new girlfriend na. Bakit ang sakit? Ay, huwag kang inom ng yan, tapos Dadrama Magyoyo. ako. Magdadrama ka na naman dyan. Baka bukas mugto na yung mata. Okay lang yan. Oh, iiyak. I-ano ko na. Block ko na lahat. Blocked him already. So, ano. So, hindi ko na iisipin. I-turn off ko na lang yung phone ko. Dan po kay Super Chatter Grace, sabi ni Angelica. Hello, Neng Neng Valencia. Hello, sis. Long time no see. Kumusta ka na? Dan Kasi Chen sabi po, niya, sabi, pakinggan mo Thank you. naman ako. ano sabi? Sabi niya pupunta daw siya ng Minnesota kasi may family emergency. Diyos ko, ano ako tanga? Eh, I'm not stupid. You're meeting up your new girl, diba? kawawang nilala. Sino? Sabi ng Anti-Pilipin. Anti-Pilipin, akit ka kasi para anuhin mo si... para ano, tawag dito. Para lokohin mo si Honey Bunny, oh. Nag-e-emote. Pinak ko na lahat para ano na, hindi ko na... Wala nang ano. Eh, alam naman niya yung bahay mo. Kahit lang. Ayan, 10 million in the house. Hello. Enough is enough. Ayoko na. Niloloko na ako. Nagpapaloko naman ako. I'm done being played. Ayoko nang magmahal. Hagdan daw. Ano sabi? Si Anti-Pilipina? May hagdan naman na. Natabunan pala. Tala, tiraod na katatatabahot. Wala na. Wala na si Presley. Iyak na yan. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Don't cry for me, Argentina. Bakit ba? I'm single and ready to mingle. Ooh. Ayoko na. Enough is enough. Kung visit lang ng family, bakit hindi niya ako hinintay? Or bakit hindi niya ako inanyayahan? O, diba? May O, babae. diba? 3 days naman yung ano mo, yung day off mo. Oo. Dapat 3 days? nag-invite. 1, 2, 3, 4, 5. 5 days naman, diba? Oo. Dapat in-invite. Oh, would you like to come with me to Minnesota? Meeting up new girl. O, diba? So, okay lang. Goodbye to you, my friend. Kaya, I'm gonna find me a new guy.
No? Huwag ka Hindi na muna fine. maghanap. Hayaan mo, ikaw yung hanapin nila. Ayan, I'm patam sa premiere ko, guys. Salamat. Sabi ni Neng Neng Valencia. gonna find me a new victim. Victim talaga, victim ah. I'm gonna find him a new, I'm gonna find me a new victim ah. Enough is enough. Pag nag-aaway kami, sobrang sigaw niya sa akin ba? Hindi ko pa siya asawa, sinisigawan niya ako. Kala ko ba kasi, separated yung bahay. Oo, separated. Pero ano, pag nag-aaway kami dito, sobra yung ano niya ba, yung sigaw niya sa akin. Like, you're not even my husband and you're treating me like that. Like, you're yelling at me like that. Ayoko. Enough is enough. Ayoko na. Uy, may tao sa baba. Device not connected. Wait lang, Auntie Pilipina. Hintayin kong mag-okay. Sige, kami searching. Sige. Wait lang, ayan, okay. Hello, Ayan, everything. kausapin mo si, tawag dito. Anyari. Kausapin mo si Kabsat. Ayoko nang magmahal. Ang puso ko'y nasasaktan. Diyos niyo, pakayangam. Diyos mío, garapon, sulat tibugong, punyet ang pagmamahal yan. Sabi kasi ni Lord, wag ka nang magmahal. Kaya, tigil na ang magmahal. I'm done with, I'm done with guys na. Kaya, ang gonna niya yung guy. Oh, bakit may feedback? Huwag ka muna maghanap, hayaan mo, ikaw yung hanapin nila. Oh, may feedback. Manang May bilang. feedback Auntie Pilipina. Gonna find me a new victim. Victim talaga, victim ah. Victims of love. Ay, Victims of love. Patakbaan nga lang. Jennifer. Gonna find me a new victim ah. Enough is enough. Pag nag-aaway kami, sobrang sigaw niya sa akin ba? Hindi ko pa siya asawa, sinisigawan niya ako. Naka-on yung YouTube mo, Auntie ata. Kasi, separated yung bahay. Auntie Pilipina. Separated, pero ano, pag nag-aaway kami dito, Naka-on yung YouTube mo, Auntie Pilipina. sigaw niya sa akin, like, you're not even my husband. and That's you're na nakapin sa dikit dito. Ayan. Ayoko. Dan na daw si Ate Grace sa'yo, sis Neng Neng Valencia. ano yan? Ayaw mo nang tigilan? O ano? O, ha? Ayoko. Device not Okay connected. na. Wait lang, Auntie Pilipina. Hintayin kong mag-okay. Anyari, Auntie Pilipina. Hold on. Nagpro-frozen. Sige. Wait lang, ayan, okay. Hello, Ayan, kausapin mo si, Hello, Mike Tess. Hello. Aman, karoba. Yung malamot. Ato yung aqua. Ginaganan. Sardinas. malamot talaga. Kay ko diya ngay. Hindi ka man na ngay. Nagana data na. Laso na, di bulong. Yung Ano, nagana yan? spring onion. Yay. Aman. Ka. Nangyari yan. Sige, usisahin mo si Anibani. Para iiyak siya. Sang-sangitan na yan, di kakasta. Pagsangitom, di bakit? Ay, apo. Hindi ako iiyak Wag mong iiyakan ng ganyang tao. Ay, tiyan. I will never cry for that guy. I'm done. I'm done na ba? Okay? It's tiring ba? Nakakapagod Binigay mo na nga ang lahat, niloloko ka pa. Oh, di ba?
Diba? Tapos ano, pag nag-aaway pa kayo, talagang yung sinisigawan ka niya ba yung talagang nandito sa mukha mo I na don't like those kind of guy. balik na lang ako kay daddy yo. Saktan ah. Kurak no, nabayag ka nga kaya't magsublihan yan. Ano kasi, Tatan na ta hangag babawi. Super ah. okay lang kung magbabawi, bakit ba? Kasi gusto kong maging independent. Gusto kong maging independent na ba? Kahit ano man yung nangyari sa akin na umalis ako doon, tapos ganito yung nangyari. Siyempre, karma, meron ding naibibigay ng karma na magandang bagay. Tignan mo. Hindi ka magigising sa kakatotohanan kung hindi mo ginawa yan. Mm-mm. Ang gusto naman niya is magtrabaho. So, nakamit niya yung gusto niya. Ayoko nakadepende na ano ba, hihingi, ganyan-ganyan. Ayoko. Then you can do it like that with him, but you don't Huh? have to go away just like that. Pero kailangan mo yun yung parang may kasunduan kayo na kailangan ganyan, magtrabaho ka para hindi ka umasa sa kanya. Ganun lang naman. Para hindi ka ako maboard ko lang. Ano? Oo, para hindi ka mag-bored. Sabihin mo na tawag dito. Sabihin mo na gusto mo magtrabaho para hindi ka ma-bored sa bahay, di ba? Nakamulagat. Nagtrabaho naman ako dati. But ikaw, kung lagar ka, kayang ka di, kayang ka, Ang sarili mo? Ang kapilang yada yung pagtrabahuan na Diyos niya. Oo, ganyan. Ganyan, pinakit mo. At hindi ako dumedepende. Yun ang gusto ko. Ayoko yung dumedepende. May sarili na akong pera ngayon. Lumalaki na yung yung Pwede lang naman siya magkayang kahit nagtatrabaho. You're welcome, sis. You're welcome. Ramdam na ba? Di nakakaya tayo nga pagtrabahuan. Hindi. But, ito. Di pagtungtungan nyo nung sublika dyan. Pwede ka. Princess. Hindi pa ba siya nakakahanap ng iba? Dyan. At least, ano kaya, may dati companionship mo. Tama. Kaysa yung may kasama kang tapos sakit sa ulo lang. Ayoko na. Ayoko kay Elvin ko. Ano yan? Ayaw mo lang tigilan o ano? What? Hindi niya ako tinitigilan ba yung parang yung gusto ko nang umalis dito sa North Dakota para lang lubayan niya ako ba. So then do it. Samantalahin mo na ngayon. Oo nga, kaya lang yung trabaho ko. Maganda kasi yung trabaho ko ba ang taas ng sweldo. Dito you can transport na. Sa North Carolina, hindi ganyan ang sahod sa North Carolina. Oy. Akalain mo almost 20. Doon sa North Carolina, ang activities director 11 lang. Naging activities director na ako dati, 11 lang. Dito almost 20. Plus insurance pa. Dito muna. So, tax mo nga itatan. Yung nakuha kong tax? Mahal. Kaya naka-receive ka ng stimulus? Oo. Na-receive ko yung 3. So, ang nakuha ko almost 5 grand. Di ba? Yung sunod-sunod? Di ba? May sarili kang Naka-receive na kayo ngayon, di ba? Magkano na-receive mo ngayon? 1/4? Oo, 1/4. Tapos nung nag-file ako ng tax, nag-apply ako ng rebate para makuha ko yung una at saka yung pangalawa. Tapos, so ibinigay sa akin. Tapos yung ngayon, yung huli, nakuha ko na rin nung isang araw. Oo. Yesterday ata kay si Brian. Yeah. Hinihingi ko kay Brian yung sabi ko sa akin mo na yung half. Sa akin na yung half, sa'yo yung half. Sabi niya, sabi niya. Saan ko ilalagay? Sabi niya.
Di ba, sa ano sabihin niyan, andun ngay, kung ano. Wala lang, wala lang, alam na. Ang gusto ko ba, yung sarili kong pera, yung walang nagtatanong anong gagawin mo dito. Yun lang gusto ko. Ayoko nang may ano. Karamihan kasi ganyan. Oo, puro Tapos sila. ano, Alam nila na wala ka naman pinupuntahan, alam naman nila kung ano yung ang tawag dito, yung gusto mo, di ba? pero sabi ni Brian, oo daw, bigay daw niya yung, kahit yung kalahati lang yung akin. Yun lang naman yung hiningi ko. Diba? Sabi mo sana, nasan yung para sa akin? Bakit kalahati? Kasi parehas kayong dapat may makukuha. Hindi nga. Alam ko na na 1,400. Kaso yung hinihingi ko lang 700 para ano lang, 'di ba? Di okra. Hindi mason. Wala akong nakitang okra nung nagpunta kami sa farmers market. Wala din magandang gulay. Kaya wala akong binabili. Wala silang magandang ampalaya, wala silang magandang talong, wala silang okra, walang sili. Ha? Kaya di ako nakabili ng pang pinakbet or dinengdeng. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Wayo, 2.5 hours na pala ako. Mag-elas kante? Oo. Napanam talaga do iti tamsak na datan 200 ay na dagita nga tao 200 something. Binigay ni Kabsat. Ano yan, 200 plus kanina yan, kaso naglagas naman ng 50. Napanam na nga Ano binigay ni Kabsat Sherwin G? Nga talaga? In-order niya sa kaibigan niya sa Norway. Sabi naman niya. In-order niya? So sa ano nga data? Ginatang nga? Don't know, baka gayim na lang. Ayan, 2 minutes na lang yung premiere ni Banders. Sinong Banders? Banders Journey. Ayan yung isang member ko. Diba, mas gusto ko pa yung ganito, nagipaglandi, kesa yung sakit sa ulo. Ano yan? Landi pa mo? Landi pa mo, bakit ba? Para pag nakita niya ako, magandang buhay ko. Landi pa more. Ano? Maghanap ka din ng ng milyonaryo. Hay, aanhin mo ang milyonaryo kung hindi ka naman ano. Maghanap ka ng yung pinsan ko nga nandito yung boyfriend niya. Nagpadala ng pera, pambahay, pambili ng lupa. Sana all. Oo, maswertengan niya Tapos umiiyak pa yung lalaki na hindi makabakasyon sa Pilipinas dahil sa restriction. Sana all. Sana all. Ganun, no? Ayaw niyang magtrabaho yung girlfriend niya. Kasi gusto niya, nag-uusap lang sila, nakatutok ang tawag dito. Katutok ang cellphone sa tainga. Nakabili na nga sila ng lupa worth of 600,000 pesos. Tapos magpapatayo ulit ng bahay. China Nag-send na daw ng worth of 3.5 million. Wow. Sana all na? Sana all hindi na siya naghihirap mag-focus. Paghanap nga rin. Hi, Pamilya de Estrada. Thank you. Maghanap ka na lang I'm just gonna find me a millionaire ba? Millionaire. Kasi daw, pa yun?
tawag doon. Kasi yung lalaki, retired na siya. Mm. 68 ata? Ano? Wow, ang laki ng bahay ni ni Familia de Estrada, 35K. Thank you, my friend. Jay, My friend. Jay, aking bagi da ito'y kwa, ti abangan mi nga balay. Mm. Kaya Jay Puraw. Natay di kalman. Yung mensa nga kalman. Mm. 66 na. Grabe. Magpalit ako ng set. Gusto niyang punta na sa Pilipinas tapos mag-for good na siya doon. Mag-for good. Sana all mag-for good. O mag-for good yung kano doon. Gusto niya mag-for good doon sa Pilipinas. Doon na magre-retire. Oo, doon na. Someday I'm gonna find me milyonaryo talaga. Okay lang yun, sakto lang yung, okay lang yung simple yung biyag. Simple yung biyag. Mhm. Allowance nga yung pinsan ko, mga 50K Grabe. Sana all. per month. Oo. Kaya sinasabi namin na mag-ipon siya. Tapos wag lang niyang lolokohin si Kano kasi marunong pa naman sila magtulpo. Oo, yung mga puti ngayon, nagtutulpo na eh. Dinadala sa tulpo. Marunong na sila sa tulpo-tulpo eh. Kaya mahirap nang lokohin sila. Tapos papabalik sa'yo yung pera. Mm. Twice, Kahit sabihin mong hindi ko naman hiningi, di ba? May resibo eh. Tinanggap mo eh. Nagpakasaya ka ngayon. Ibalik mo yan sa akin. oh, di ba? Saan ka ngayon? Mas Hi, maganda. Steph. Hi, Steph Vlog. Hello. Salamat, sis. Thank you. Maganda yung Simple lang akong babae. Hanap ko'y simpleng lalaki. Oo, yung lang, kaya yung nabubuhay ka, hindi ka na naghihirap. Kung di mo gustong aking sinasabi, sorry ka na lang, pare. Ganun ba yun? Oh. Yan mo datang nga tanta. Di mo? Yan mo datang nga tanta. Simple lang by ang bangs ko humaba ng humaba. Wala na. Hindi na. So yan, sumakit ang bangs mo. Oh, ha? Yung dami kong nakain. Ayan, ay wala pa pala siyang jacket. Yung super jacket. Familia de Estrada. Laki na yung bahay. Ano na, mansion na. 35 point something na. Wow. Kasi gusto lang nilang nagpapalipat kasi gusto nilang may angat yung mga bahay nila. Espanyol yan. Hindi na yan makadikit sa dami na. Baka hindi din nagbabalik sa Pilipinas. Simple lang akong babae. Hanap ko hindi naka-hook up yung yung karaoke ko. Ano ba yun? Guys, Sorry. patusok po yung premiere sa taas. Thank you. At pasugod po sa premiere ngayon. 5 million lang naman pala yung nanonood. Ay, lalayo. Okay lang, nag-usap-usap naman tayo.
Dalhin mo na rin pati ang puki ko. Parang, pinahiwa mo na sana kay kay Presley. Para wag niyang makalimutan, wag kang maghanap ng iba. Andito yung puki ko. Maulaw. Simang. Simang! Anti Simang! Sold up. Mario Cosette. Maria Gadula. Pinatay mo, Diego. Bakit nga ba mahal kita? Kahit Kahit may mahal ka ng iba. napansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, heto pa rin ako, Sige, napakahal, tapat sa'yo, tiraam. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may pekpek ka ng iba, at baliw na baliw ako sa'yo. Hanggang kailan ako magtitis? O bakit nga ba na-miss kita? Hoy, nakakamiss din, ha? May gulay. Bakit ba si Mang? May gulay. May ibang babae? Na niloloko mo lang ako. Oh my God, they're going to Las Vegas. Dang! Oh, I wish I could. Hello, Ate Jocelyn. Good morning, mga host. Sabi ni Ate Jocelyn Barcarce. Hello, Ate. Thank you so much. Kumusta, Ate Jocelyn? Ayan, oh. Andito yung suki nyo ng laro. Sino? Ay, yung nagpapalaro, si Hanibanay. Nagpapaigado. Nagpapaigado? Nagpapaigado. Kahit na may mahal ka ng iba. How to pronounce this? LALF TVs. Hello. Host, pa-jacket ako. Maraming salamat. Sige po, patamsak din po ako. Wait lang po, bigyan ko kayo ng jacket. Walang dagdag ng tamsak ko. Nalaloka ako. Ayan, may jacket ka na. ALF. Yeah? LALF TVs. Ayan, may jacket ka na. Okay lang din, napuyat. Ha. Ayun, oh. Nanalo ka ba? Nanalo ka sa palaro ni Jerilyn. Si ba yun? Angel Tricks Vlogs. Ayan, patusok ako sa mga hindi pa po nakakatusok, pati po sa premiere po sa taas. Bakit ba'y niloloko lang ako? Natahimik na Santi Pilipina? What? Loading mo tatay. Loading. Kahit na tumingin ka sa iba. Bali mo ta. Tumingin sa iba na yun eh. Dulay yun. Tumingin na nga sa iba, cross eyes na.
Yes, he's with somebody else already. It hurts. Ang sakit, di ba? Tell me where it hurts. Oh, tell me. At the 600 day, haha, naswertan. Wow, congratulations. Naka 600 daw si Ate Joseph Jocelyn. Sana all. Kagabi. Swerte nyo naman sa mga nyo, pa-entry. Talagang nagpa-member pa kayo para makasali kayo dun sa roleta. He's with another girl. What can you say? Find another boy, so. Ayan. Pwede timbors yung hangag kukwan. Bihira Busy na lang. Bihira na lang. Pagkapasado mo kami na. Mhm. Hello. Magkapabanog. Makababanong. Nakakonect na ba? Kasi, frozen mo na ito yan. Ay, Bakit ayaw? Ayaw. Bakit? Oh, ayun. Ba't walang music? one-way ticket. Wala man na. Oh, walang Hello. Oh. Thank you, Ate Grace. Thank you. Luhay. Oh, ayaw. Naririnig ko naman. Oo nga, kaya lang. Parang tanga lang ako. Tanga sa pag-ibig mo. Ano ba yan? My God. My God. Na. Okay. Ayun. Ayun. Oh, pwede na. Yan, sinasabi ko sa inyo, tatanga-tanga na naman kasi. Hello, Mike Tess. Hello, hello. Hello, Mike Tess. Hello, hello. Hello. Sige lang, ate. Sige lang, Ate Grace. Sige lang. Kanta ako. Ha? Malakas ba? Good. Wala ko ikaw ay akin naman. Net. Akala ko ikaw ay akin. Dapat Ay, wala na. Nawala. ikat. Nawala yung boses. Nawala Ayaw yung ko boses. marinig nyo. Inais kong malaman mo ang mga paghihirap ko. Baliwala paghihirap ko. Amin ko sa'yo ngayon ay maganda. Nung nasaktan, bigat pagsuyo na kahit nasa lupa, babayaran natin. Ang katotohanan na tayo para-pareho lamang. Damdamin ting nasasaktan, inasahan.
Di mo ba ang isang mata? Para pa damdamin ko sa'yo na Ibigan pagduyo na kahit nasa luha, babayaran ko. Alam ko ng mangarap. Ako ba yung nawawala ha? Tamsak lang po sapat na. Ayan. Kain mo na ako, ha? Kain tayo. Kain ako. Kain, guys. Kain. Ay, grabe. Talagang higis, ah. Sige, bana. Iwar mo na kita mo. Tunay at totoo. Sing sa bilis ng wine, sing sa tan ng sunshine, sing hayan mo sana. Lang. Pagsintan, langit ng ikaw, o ang pag-ibig mo. Nananaginip ng gising, nagtutulala sa hati, nagsusumihing ng damin, kahit halik lang ang akin, napabaliw. Ala, sige. My God. Ayoko na, lasing na ako. Lasing na ako. My God. Nakatagay kaya. Oh, umiinom nga siya eh. What the hell, girl? Kanina pa. 3 hours na. Kanina pa ako nagiinom. Ano ba? Kain guys, ulam tayo ng manggo para sa malamig na panahon at malamig na pag ngarap life ni Honey Bunny. Malamig. Cold like his love for me. Bakit ba kakanta ako? Naku, kaya na. Ito ako magpura, magpalakura. Heto ako ngayon. Ngayon, iginom, naglalakbay sa gitna ng dilim. Nadarapa, ngunit heto, umapaglong pa rin. Banat! Ay, na. Putol-putol naman. Nangyari sa magic mic mo. Hawakan mong mabuti. Hindi maladyesa ha. Maladyosa ang ating voice. Parang di ko nakagaling. Pwede ka din ng mga sonata mo. Ha?
Pero hindi kayete kaya. Kaya mo yan, loko. Wala ka. Ani ng pag-ibig kung pugi ay nag-iisa. Sige. Maulawag siwa. Binago yung kanta. Oh my God. My gosh. Oh my gosh. Binago yung kanta. Ay, pasensya na sa mga viewers Wala na. kasi si Basilio eh. Bakit ka? Binaboy Look ang at you. No braces. I wasn't so lucky. Oh, ito. Maganda to. Promise, aayusin ko. Why? Paano ba ito ulit? Hindi ko na alam. Paano to? Maamin. Damdamin. Na ngayon wala ka na sa aking piling. Ano ba yan? Ang araw. Grabe, hindi na Namin ang bato ay mayakap kang muli at maangkin. Ano ba yung kanta na to? Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo ay magbabalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis. Ano ba yan? At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Woo! Ikaw pa rin ang nais ko na Araray. ang puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko. Mapapatawad ba ako? Muling sasambahin. Sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, Oh no. Akala ko hindi na niya mahal. Kasama ka ko gano'n. Mga sandali, dati anong saya. Ganito ba yun? Pinipiling, lalimutin. Bakit di maamin na wala ka na? Ano ba yan? Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo ay magbabalik? Bakit ko na nasaktan kita ng labis? At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko. Yahoo! Ang puso ko, mahirap na dayain ang ipadamdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko. Mapapatawad ba ako? Muling sasambahin. Sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, Elvis ko. Ayoko na. Tatawagan na yan. Ayoko nga. Hindi yan. I-unfriend ay. I-unfriend na. Ano yun? Unblock. Sino mga audio call bukal? I-unblock na yan.
Black na yan. Bukol-ukol ka na, ukol-ukol ka no kanta. Paborito nanti. Nang ikaw mawawala, ang taas mawawasak lamang ang aking may accents, ngunit tanong magagawa. Yes. Ay. Accent na yun. Ay, Diyos ko. Ay, eto maganda to, promise. Maganda to, promise. Paano ba to? Dali. Paano to? Kung ganito, wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Ganito yun, di ba? Yeah. Tayong pinaglalayo, hindi na nadarama pag-ibig sa'yo. Ganito yun, di ba? Ay, apo ka siya. Ang umanap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sina. Ay, ito na lang. Next. Asla ka nung madigit tayo bara. Pura tayo. Asla ka nung madigit tayo bara. Pilo sa mur. Sige, bata. Sige. Lipas ang bata. Batid mo ang na mayroon kagiba. Pag-ibig ko, ikaw pa rin sinta. Kay pait ng aking nadama, ng aking lunukin, ang tamod mo sila. Tamod. Iba ay wala ng halaga, pagkat sadyang mahal pa rin kita. Diyos ko, Lord, pasensya na po. Nilunas ang lahat, ang mga sinabi ko, na ako'y hindi iibig sa isang katulad mo. Nilunas ang lahat, ang mga sinabi ko, ngayon ako'y umiibig sa'yo. Ano ba to? Nilunok talaga. Malaglit mong tingin ay nabihan ako. Kay haba na. Oh my God. Talaga. Tapusin mo! Kung ikaw kahit nang muna ayaw ko sa'yo. Oh, ha? Sige, tira! Para sa lahat. Ang mga sinabi ako'y hindi ibig sa isang katulad mo. Ang lahat ang mga sinabi ko, ngayon ako'y umibig sa'yo. Ayoko na. Ayaw mo nang tigilan. Banat! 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 Jenny, your teacher sent me a text. Nakay kayo sa kabsat ay isusapo. Yan. Damage na data. Banat!
I don't know why Sige. you say goodbye. Just let me know you didn't go forever, my love. Please tell me why you make me cry. I beg you, please, I'm on my knees. If that's what you want me to. Tira. Never knew would go so far unless when you left me. Only Nagulam ako ng balato. time Kahit ka na lang. when you would release Pag my magkainit ka, and we could be lovers again. Just one more chance. Wala nang chance, another chance. And let me feel it is real that I tara, can you. balunan lang. Yan! Wala Napindot! balato. Ayoko na nga. Ulit! Kakabsat, ulitin tayo dahil request ni Lucana at di Boulevard ka na. Ng Pilipina, Boulevard. I don't know why. Ulit, you said goodbye. Just let me know you didn't go. Please tell me why. You make me cry. I beg you, please, I'm on my knees. If that's what you want me to. Never knew that it would go so far. That far. Come again, you would release my pain. Yeah, Again. just one more chance. Another chance. You did that I've been losing you. Something I'm not feeling together. Never knew that it would go so far when you left me on the boulevard. Come again, you would ease my pain, and we could be lovers again. Woo! Gemas, sampo, tadi question. Lalpasan. Oh, next. Nawala ka ng boses. Nakamute ka na. Kaya walang katulad mo. Bakit na ba hanggang ngayon mahal pa rin kita? Ayoko na. Hoy, Imelda Papi, sandali ba? Bakit ba kumakanta ako? Shout out to all. Ang nasenggang si Honey Bunny. Paano to? Wala akong alam na Imelda Papis. Oh, she's gone. Tignan nga natin kung kaya natin itong she's gone.
Out of my life, I was wrong. I'm to blame. Yeah, there's just an empty space. Oh. Tapos, bakit ang lungkot nyo? Nakikinig kami. Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't get. Yes, I'm on my way. Needed a friend and a oh, ito naman, knife. Puro umpisa ha, parang puro umpisa. Bakit ba? Nangingialam kayo. Ang lungkot mo, host. Grabe siya, oh. Mag-mute na nga ako. Nakamute. Kargay. Nakamute kasi may sinasabi siya. For a command until you ran out of love. Tagay pa! I tell myself I'm free. Got the chance. Get the chance of living just for me. No need to hurry home. That you got One night cuts like a knife. How will I ever heal? I'm so deeply wounded. Night cuts like a knife. You cut away the heart of my life. mag-live ka na agad. Oh. Where's my to fool my dearest friend? I wonder if they know it's just a show. I'm on a stage, day and night, I'm going to watch you rain. But how can I disguise what's in my eyes?
Night, like night. How will I ever hear? I'm so deeply cold at night. Cuts like a knife. You cut away the heart of my life. Mag-live ka na bakit, Honey Bunny? Naka 3 hours and a half na ako. Oh. Ano daw? Ikaw na mag-live. Ayoko. Lasing na ako. Oh, No. 3 and a half hours na ako. Kaya Kaloka. Mag-end na tayo. Mag-LS na kung sino mag-LS, guys. Ikaw na lang, Bunny, para ano, Ayoko. para akyat kami doon. Kasi Ayoko. naka 3 hours and a half na ako. Oh, nakakahiya. Lasing na ako. May hiya pa ba yan? Magka 5 hours ka pa ba? Eh. Lati ko na yan. Ako na lang mag-isa. Diba? Iinom. Mag-live? Ano? Mag-iinom mag-isa. Yun lang, magkainom ka ngayon, walang kabanggaan mamaya. Kabanggaan. Kabanggaan talaga. Paipit na sa pintuan yan. Awan di ka tumba tulid na. Sing, sing, sing. I'm just gonna sing Babay myself. Ay na ni Borog. Nag-awit di Canada. Awan, adik manam mo. Awan garon ni Basilio. So ay nga. Da ko makadua na ngayon, kagkanta-kanta dato eh. Supay Oh, text me. Yan ibaga ko nalipatak Sige, anti-Pilipina, GLS ka. Yung ata. Kahit 2 hours lang, 8 o'clock pa naman dyan sa inyo. Masadotak. Saan ka galing kanina? Kuyop pa. Ay ko, nagbuya ako. Ay, tuyok ko tinagbuya ti Netflix. Kain tuyok mo man. Napa nag-work nila kay ko. So, nagsapa kami. Na 6 o'clock. So, tuyok ko na ti, nagbuya. Ito nga, naka-stay away amin nga cellphone. Tatay lang nga kwa. Puro yung painit-init na lang ang kinain namin mag-ina. Ay maraming leftovers. Walang lutuan. Di ba? Ano na? Di ba niya? Pag-live Ano ba, ikaw na lang mag-live? Uy! Loko. Bakit ka nagbe-video dyan? Ako nag-video. Ayoko naglaba ako kanina umaga. Naglaba ka? O naglaba yung washing Nag-live machine? ako kanina umaga. Nag-live daw siya kanina umaga? Really? Sa isang account kayo walang nakakaalam. Tulog pa naman kami. Ato hindi, taga-Cagayan. Ay, Isabilan sa. Paborito pa naman ng Pilipina ata. Yun na laba Cagayan, bugay ong. Bugayong. Ano nangisit jay bukel takik kalding. Nur na silang jay bukel, okel. Wala kayo kakanta ko. Sige, kanta.
Noon na silang Gusto niya lang mag-open. Ha? Agop kan? Sige lang, kanta ka muna. Ayoko. I-4 hours, Napagod ka na eh. sige lang, i-4 hours ko na lang ito. 4 hours ko na lang. 30 minutes pa. Bakit ka po? Hayaan niyo naman ako. Grabe. Sige na. Ayoko na nga. It really hurts. Daddy frozen tears. It was hard through the years. I'll never give up. Never one of my dreams. And deep in Weeping all night. Bakit ka nag-mute? May sinasabi na kayo. Yung when I'm in love, it will be for better. I gave you my heart forever and ever. No one can ever hold you more than I do. No girl can ever love you, know it's true. No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, that is true. If I ever lose your love, if I ever lose your heart, oh daddy, I'm dying for your love. Yes, oh Lord. Ayoko na! Ayoko na mag-stop! Bukas ulit! Pinampas ka ng Aren Jen? But now I'm alone and I try to be Tatay pa lang data nga mo. daddy. I Makangkanta ka, wala nag-retake ka. just cry and I can't hold on to the feeling that's gone and there's nothing to lose. I'm playing a fool when I'm in love. It will be so better. You my heart forever and ever. No one can ever hold you more than I do. No man can ever love you, no it's true. No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, boy, it's true. If I ever lose if I ever lose your heart, baby, I'm dying for your love. If I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love and say. No one can ever hold you more than I do. No man can ever love you. Sige lang, tiraon. Baka tiraon peti sa balin. No one can never hold more than I do. Chat. Oh, ha? Intagaya mo gaya basit ka. Nakita ka eh. Next. Ano mas? Kahit ubusan di red wine ko. Matahimik na. Mujay bukol na. Ala, bukol-bukol mo lang taat. Alot. O, makapagkatawag kami na yung kansyon kaya. Mujay bukol. La. No, nangisip kay bukel, takikal din. May sapphire and then ano, I'm gonna turn it on.
One more. Favorite namin to eh. Love me with all of your heart. That's all I want. Love. Love me with all our heart naman ha. Love me with all of your heart. Or not at all. Diba? Ang sexy. Just promise me this. That all your Your kisses kisses, every every winter, every summer, every every fall. when we apart, or when you're near me. Namiss ko tuloy. Love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an One hour. hour, Me always that you love me from the start. With every beat of your heart. Hay nako, nakakamiss. Just promise me that you'll give me all your kisses every every winter, winter, every every summer, summer. every fall. When we apart, or Oh, when when you're near me, love me with all of your heart, as as I I love love you. don't forgive me love for a moment or an hour. Me always as you As love you love me from from the the Which one? start. Ah, si uploading thing. every What did you beat put the thumbnail? Ayoko na. Ayaw mo na? Yung totoo. Iiyak na yan. Ayoko na. I need more drink. Kuha lang ako ng ng drinks. Sige, sige.
Anyari, natahimik ka na dyan. Ay, wala na pala siya. Oh, ba't ang tahimik? Ba't ang tahimik? Ha? Mag-off ka na kung gusto mo mag-off. Mag-off ka na. Okay lang. Sige, may 19 minutes pa, oh. May 19 minutes pa, mag-yoyosi ako. Labas ka na? Mag-yoyosi ako. Sige, mag-end na lang tayo din. Thank you, Kapsat. Mag-end ka na? No, mag-yosi ka na sa labas. Sa labas, salamat. Thank you, Kapsat. Huwag ka nang iyak dyan. Ako iyak. Binuhos mo na lahat. Inom, okay lang yan. Ako, parang hindi na tayo masaktan. Ibuhos mo na lahat. Hay, nako, parang hindi sanay masaktan. Ang nasanay na nasaktan na, parang wala lang. Ay, parang wala lang. Sige na, good night. Thank you so Good much. night. Good night, Manang Kapsat. Thank you. Manang Auntie bitang. Pilipina, good night. Hello. Bye-bye. Oy, ingat ka dyan. So, Ingat sakit ka ang dyan, bangs. Oh, Huwag ka nang, ha? ingat ka dyan ng pang, huwag ka nang maghanap ng titi. I'm not gonna, oh God, it's just being single is way, way better. God, please, I'm happy. Oh, I'm ha? happy being single. I Yeah, make my own money. I'm not depending on him, bitch, please. Oh, Sige, ha? sige, huwag ka nang umiyak yan. Ingat ka na lang. Iyak ka na lang. Ano ka na lang. Mag-iiyak ako, tatawagan kita. Oh. Oh, ha? Tay, dum-dumudum muntulatan. Udong tolat tata bugongan lam. Toki ni na mapingagayat ka pa lang gamin. Toki ni na di ka pa napagang. Ay, Dum, dumudum. Sige, babosh. I love you. Bye. Bumbon kanto ngay dum-dumudum. Bye, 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 ante. Good Good night. night. Bye, guys. Thank you so much sa lahat ng mga naka-BG dyan. Thank you sa inyong mga pa-BJ. Charot. Pa-BG pala. Bye, guys. See you again tomorrow. God bless. Bye.